Gusto mo bang malaman kung ano ang Google AdSense ni YouTube? Or what is Google AdSense? Paano ba kumita or mag-fill up ng Google AdSense kay YouTube or kay Google AdSense? So kung gusto mo na nga malaman, halika na at umpisahan na po natin yan pagkatapos ng intro. Hello mga Seswang! This is Rhuel Cortez and welcome to my channel. So for today's video mga Seswang, ay i-share ko po sa inyo ang aking experience mula kay YouTube or papaano ba maging isang YouTuber or maging vlogger. So sa experience ko mga Seswang ay napakahirap at dumating po sa point na gusto ko na mag-stop or sumuko dito sa YouTube na to. So napakahirap po ng aking dinanas para makamtan or makuha ko po itong posisyon na ito mula kay YouTube. So, andyan po yung napagod, yung isip mo, tumatakbo kasi tumatakbo yung araw, kailangan updated ka sa pag-upload ng mga videos dahil baka mamaya makalimutan ka ng iyong subscriber. So, hindi dapat mangyari yun sa akin. So, ang ginagawa ko po, advance po ako mag-upload ng aking mga videos. So, I think 1 month advance po ako kapag may naiisip po akong content at gagawin ko po agad ito at i-film ko at i-upload ko na po agad ito at ilalagay ko na lang po ito sa schedule kung anong araw ko po siya ipapaplay. So first of all, ano ba ang Google AdSense PIN? Ang Google AdSense PIN, ito po yung person identification na PIN. Ito po yung parang confirmation code na kailangan kay Google Ads PIN na talagang ikaw ba or ito bang channel na to na ikaw ba talaga ang totoong may-ari nito. So, dito po makukuha natin, pag binuksan natin itong Google Ads PIN na to, dun po nakalagay ang number or code na ilalagay po natin sa ating Google Ads PIN account na kung saan ayun po yung confirmation na katunayan na ikaw talaga ang may-ari ng iyong YouTube channel. So mga Seswang, ito po yung itsura ng Google AdSense. Ayan. So fresh na fresh po ito from post office ng Muntinlupa dito po sa amin. Sa post office po kasi namin ay dito sa Star Mall. Dun po siya sa Star Mall, Alabang. So nakatanggap po ako ng text at tawag kanina mula sa postman. At nasa kanya na raw po ang aking Google Ads PIN. So, nandun naman po ako sa part na yon or sa, malapit dun sa Alabang Star Mall na yon. At pinuntahan ko po agad siya. So, ito na po siya agad. So, hindi ko pa po ito natatry or nagagamit. Ay, bubuksan na po natin kung ano ba yung laman nito or ano ba yung mismong laman nito. Kasi, wala akong alam at first time ko po magbubukas ng ganitong klase. So, nakasulat po dito, remove side edges first. So, i-remove muna natin. Kaso, di ko alam kung paano siya i-remove. So, dahan-dahan lang po yung pag-remove nito. Kasi, baka mamaya mapunit siya. At baka mamaya, nandoon na yung mismong code. Hindi pa po natin alam, napunit na po natin agad siya. So, hindi ko po alam kung ano yung nasa loob. So, kung may idea po kayo kung paano po ito gamitin, or paano siya itak sa Google AdSense account, paki-comment na lang po dyan sa baba. Okay, remove. So, kailangan po kasi dito dahan-dahan. Kasi baka mamaya, nandun na pala yung... So, ito na po siya, mga Seswang. So, syempre, hindi ko ipapakita yung nasa loob nito. Ayan. Ito po yung itsura niya. Ayan. So, ito pong nasa kamay ko, ito na po yung mismong number or code nung confirmation na ilalagay natin sa Google AdSense ninyong account. So, si Google AdSense po, ayun po yung partner ni YouTube. Doon po tayo kumikita. Doon po ipinapadala ni Google AdSense yung PIN at doon din po tayo makakatanggap ng sahod mula kay YouTube. So, ito po siya.
At may guide naman po ito sa loob. Makikita po natin kung paano ito gamitin or ilagay sa ating Google account or sa ating Google AdSense account. So, nandito na po yung number. Ayan. So, ang number ko po ay 246. 6-digit number po yung nandito sa loob. So, ilalagay ko na po ito sa aking Google AdSense account. 5 minutes later. So, yun lamang po mga seswang, hanggang sa muli. Kung meron man po akong maling nasabi or maling nagawa at maling naipaliwanag sa inyo at kayo'y naguguluhan, at kung sa tingin nyo po may mali po akong nasabi dito sa aking videos, paki-comment na lang po dyan sa baba at aayusin po natin ang aking pagkakamali. So, no to bash po. Just comment down below kung meron po ako nagawang mali dito sa video to. Kung meron po akong naipakitang mali, paki-comment na lang po dyan sa baba. So, hanggang sa muli mga seswang, ito po ulit si Rhuel Cortez na nagsasabi, hindi man po ako sikat, pero ang pangalan ko naman po ay Kalat. And I love you all and bless you all.